good afternoon. So ito yung second hura natin for pandemic dito sa sa Batangas. So nung first kong pinuntahan, so doon kami sa Lobo, Batangas na walang hindi mo siya ma-compared kasi sobrang ganda talaga. So ngayon nasa Nasugbo tayo. So kung mapansin nyo, grabe, pag umakyat ako rito, yun yung area na to, pagdating ko pa lang sobrang nakaka-shock, yun ang daming tao, imagine nyo yun ganyan. Pero kahit sobrang daming tao, kung napansin nyo, meron pa rin social distancing, pero napakaano naman kasi nasa dagat naman. Kaso nga lang, tingnan nyo, ang daming tao talaga, yun imagine nyo yun, sobrang daming tao. Pero kung sa space lang, at saka kung sa dagat yung yung dagat yung titingnan nyo, yung sa Bisaya pa parang sobrang haba nung Pasil. Alam niyo yung Pasil, yung buhanginan, sobrang haba, yun kung napansin nyo yan sobrang haba, karating lang talaga namin. So sineset up muna namin yung namin yung gamit kasi naghanap pa kami ng bahay. So first mong puntahan dito, dapat may matirhan ka, lalo na pag overnight kayo. So akyat tayo dito kasi ito yung pinakamataas na pinakataas na area dito sa Nasugbo. So hindi ko alam, parang Coast Guard yata to, yung part na to. So akyatin natin. Woo! Sobrang saya. Yet right, yan. Maraming tawag niyan, tubig, right? Kung napansin nyo, pero dapat ganito yung camera para medyo medyo tawag niyan, makita kayo. So ang daming tubig. So lusungin mo natin yung tubig. Wow! Nasugbo, Batangas. So yan. Ang dami kasi nga nung first naming stop, doon kami banda, doon sa ganun. Tapos sobrang daming tao. So sabi namin lumipat muna kami. Kaso nga lang pala, so kahabaan nito, kaya kung napansin nyo, di ba Saturday ngayon, tapos Independence Day pa. So kahit Independence Day, tapos ang tawag nito, Independence Day, and of course, Father's Day tomorrow. So kaya ganito kadami yung tao. Ang una yung i-set up, of course, yung safety protocol. So dapat may ganun kayo, may passes kayo para makapunta kayo dito sa area na to, sa Batangas, kasi ang daming checkpoint na madadaanan bago kayo makarating dito. So yan yung pinakaunan yung i-set up. Second, dapat may na kayo, na-reserve na bahay, kasi lalo na ngayon, especially today, sobrang punuan talaga sa area na to. Sobrang punuan. So ibig sabihin, wala kayong mahanap na bahay pag wala kayong matitirhan, lalo na pag overnight. So may nakuha kaming bahay later, i-feature ko din yun pag nakarating na ako sa bahay. So ngayon, muna tayo, kwento muna tayo na dito sa taas, Kung iikot ko yung camera, yan. Pag iikot ko siya, ganito po siya. Yan, ganyan siya kahaba. 'Di ba? Yan Wow! Swimming tayo mamaya diyan. Yan yun Wow. 'Di ba? So ganyan po siya kahaba yung niya, yung area na anuhan nyo, yung gusto nyong swimmingan. Kung gusto nyo, so maglakad-lakad kayo. So nandito tayo sa taas, po siya, matanaw po natin yung yung pinaka-area. So 'di ba ang ganda? Ang ganda din, yung area. So yan. So enjoy lang natin. Sabi ko nga sa inyo, pag pandemic pa, tapos pwede naman kayong makalusot, Reds. At saka yun na nga yun, dapat talaga may sasakyan kayo, kasi wala pa naman yata ang commute ngayon. So dapat merong ganung may sasakyan kayo, may private kayo na sasakyan para makarating kayo. So ngayon, muna tayo, magluto muna tayo doon sa sa labas. Right? Kasi andoon yung tawag niyan. Nandoon yung mga natin, kasamahan natin. So nagluto na sila ng ng pagkain natin para sa hapunan. So yun, tingin-tingin lang tayo dito kasi sobrang daming tao. Grabe, ganito pala kahaba yung sa Nasugbo, Batangas, hanggang doon sa kung napansin niyo yun grabe. Pero hindi naman siya sobrang dami talaga, sobrang dami. Pero kung napansin nyo, yan dikit-dikit po siya. Yan Pero yung mga tao, yung mga maliliit, yung nakita nyo,
yung mga maliliit. So tao po din sila. Alam nga naman, no? Mga tao po yan, pero nakakatuwa lang talaga. Mayroong social distancing. Kaso nga lang, pag nasa dagat na kayo, wala na kayong mask, di ba? Tinatanggal na yung mask. Alam naman mag-swimming kayo, tapos may mask ka. Overlooking dito sa Nasugbu, Batangas, yung pinaka-area ng dagat. So ito siya. Pag tungkol sa buhangin, yan po siya, medyo brown po siya. Hindi po siya puti, right? Lalo na maulan ngayon. So yan po siya. Tapos pag inikot niyo po, sobrang lawak, right? So ganyan. Ganyan. Daming tao, no? Yan. Of course, lahat halos gusto na makapunta rito. So yan. At saka maraming bata, yan oh. Maraming bata, nag-enjoy talaga sila. Tapos yan, pag iikot mo pa dito, hanggang dito po siya, ganun kahaba siya, ganun oh. Ganito kahaba. Yan. So, hindi nyo po masisisi. Pag sa part naman namin dito, yun, wala namang masyadong tao din. Yun, kung napansin nyo pa, meron pa talagang space. Sobrang dami, right? So, yan. Yan, ganyan. Diba? Ang ganda. Ang ganda din pag gusto nyo talagang mag-swimming lang. So, okay po yung area na to. Kung gusto nyo talaga yung mag-swimming lang. At saka hindi kayo maarte, ganyan. Dahil yung buhangin, sobrang talaga, sobrang kapit sa katawan. Compared doon sa napuntahan naming area, yung sa Lubungan, sinasabi ko sa inyo, wala pong doon sa Submarine Beach Resort. Wala po siyang buhangin doon. So, napakaganda po kasi sobrang linaw ng tubig, kahit maulan, sobrang linaw talaga. Tapos, yung niya, yung tawag niyan, yung sa gilid pa lang ng dagat, ang daming isda talaga. Pero here, compared naman dito, tingnan niyo po, oh. Yan. At saka dahil maulan yata, kaya ganun din yung dagat niya. Or dahil sa buhangin, di ba? Kasi every hampas ng alon, kasama po yung buhangin. Kaya hindi, yung mga singit-singit niyo, i-prepare nyo na po pag nagpunta kayo dito sa sa Nasugbu, Batangas. Dahil papasok lahat ng singit niyo yung mga yung mga buhangin, di ba? You know? At saka maganda lang din pala dito sa Nasugbu, Batangas. Right? Ang maganda lang po dito kasi pwede kayong magdala ng mga tent. Nandun yung kasamahan ko, yun sila. Yan, yung dito, yan. Nandun po, nag-ihaw-ihaw po. So, ang saya kasi may mga bangka rito, yung katulad dito, may mga bangka, may mga parating na bangka. May mga dala po sila mga fresh na pusit. So, yun po yung namin, niluluto. So, napakahusay din po dito. So, yun lang po yung maganda, yung napansin ko. Kasi, alam mo na, yung yung hangad mo talagang mag-swimming. So, hindi ako nabawasan ng 2 kilos ngayon kasi medyo nakatulog ako at uminom ako ng Bonamine. So, kayo pag you are always talaga, gusto na mag-swimming. So, go with here sa sa Nasugbu, Batangas. Kasi napaka-enjoy talaga. Napaka daming tao. Kung gusto mo talaga makita ng mga tao, sobrang dami.
Maganda po yan, guys. Huwag dyan, te. Walang camera sa. Sorry, it's DJ.